Mga kwento ng lagim. Kamusta na mga giliw naming tagapakinig? Pwede po kayong mag-comment kung nasang lugar kayo para ma-shoutout namin kayo at kung taga saan kayo. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Ipinakita naman ni Nena ang mga kabuti sa kanyang ama't ina na maaari nilang gawing pagkain. Nagtungo ang dalaga sa batis, malapit lang sa kinatitirikan ng kanilang bagong tirahan, at hinugasan ang mga kabuti. Naisipan na rin linisin ni Nena ang mutya ng kabuti at namangha ang dalaga nang malinisan niya ito dahil para itong mamahaling bato na tinatawag na emerald. Muli niyang itinago ang mutya at muling bumalik sa kubo para ihawin ng mga kabuti. Habang iniihaw ni Nena ang mga kabuti, ay bigla siyang napalingon sa puno ng balete dahil tila may isang bagay na lumiliwanag roon at may nakatayong isang bulto ng katawan ng nilalang na kulay gatas, ang balat na agad namang naglaho sa kanyang paningin. Hiniyaan na lang ito ng dalaga at naisip na baka namamalikmata lang siya at muling itinuon ang paningin sa inihaw nitong kabuti. Masaya nilang pinagsaluhan ang mumunting pagkain na niluto ng dalaga dahil kailangan muna nilang magtiis, lalo na't wala pa silang sapat na pagkain. Nang sumapit ang takip silim, ay inihaw na kabuti pa rin ang kanilang naging hapunan. Tanging sulo sa labas ng kanilang kubo ang nagsisilbing tanglaw sa madilim na paligid ng kakahuyan. Samantala, habang natutulog na ang mga magulang ni Nena, ay hindi pa rin dinadalaw ng antok ang dalaga at mariin itong pinagmamasdan ang kumikinang na mutya ng kabuti sa malamlam na paligid habang nakahiga. Nagulat na lang si Nena nang makarinig siya ng iba't ibang huni ng nilalang sa labas ng kanilang maliit na kubo na halatang naglalaro ang mga ito. Palihim na sumilip sa bintana ang dalaga at namangha na lang ito sa kaniyang nasaksihan dahil napakaraming engkanto at maligno ang naglalaro sa labas ng kanilang kubo. Batid ng dalaga na mababait ito at halatang hindi mananakit ng tao, lalo na't mga bata pa ang mga engkantong naglalaro. Lumabas ng kubo si Nena at laking gulat nito nang makita ang dalawang kapre na nakaupo sa tabi ng puno ng gita habang humihit-hit ng tabako. Mayroon ding mga tikbalang na naghahabulan paikot-ikot sa malawak na kagubatan. Halos naaliw si Nena na pagmasdan ang nagkakasiyahang mga engkanto. Niyaya pa nga ang dalaga ng mga batang engkantado na makipaglaro sa kanila at kumaway naman sa kanya ang dalawang kapre na nag-uusap habang naninigarilyo, hanggang sa isang makisig na lalaking engkanto ang lumapit sa kanya
Maamo ang mukha nito kahit na nagkukulay gatas ang balat at mahahaba ang tenga. Nagpakilala ito sa pangalang Prinsipe Saturo. Simula nang makilala ni Nena ang prinsipe ng mga engkanto, ay naging kaibigan na nito ang lahat ng mga engkanto. Sinabi ni Prinsipe Saturo na nakatirik ang kanilang kubo sa paanan ng bukana ng kanilang teritoryo kapasok sa kanilang mundo. Napag-alaman din ni Nena ang kakayahan ng mutya ng kabute sa tulong ng maharlikang engkanto at kung ano ang kapangyarihan nito. Kaya pala naging malapit ang dalaga sa mga elemento dahil iyon ang isa sa mga katangian ng mutya ng kabute. Simula nang mapasa kamay ng dalaga ang mutya ay naging matalas ang kanyang pag-iisip at naging bihasa na itong bumasa ng mga talata. Tila naging matalino si Nena na labis namang ipinagtataka ng mga magulang nito. Ipinakilala ni Nena si Elfa at mga kaibigan nitong duwende sa mga bago niyang kaibigang engkanto. Ngunit sa muling pagbisita ni Elfa sa dalaga ay isang masamang balita ang hatid nito. Nabanggit ni Elfa sa dalaga na ang lahat ng naninirahan sa nayon ay halos namatay na, habang ang iba na may ginawang mga bihag at ibinilanggo sa loob ng paaralan para gawing pagkain sa pang-araw-araw ng mga halimaw. Bawat araw ay may pinapatay ang mga kampo ng 3 pulang halimaw para ialay ang sariwang dugo sa pinuno. Sinasalin ang sariwang dugo sa isang gintong kalis at iniinom ito ng pinuno ng kadiliman na nagmamanipula sa mga kabataan. Nagmistulang impyerno ang nayon ng San Vicente dahil mga halimaw na ang mga naninirahan at naging hayop naman ang mga tao na ginagawa nilang panlaman sa sikmura. Dahil sa pangyayaring iyon ay naisip ni Nena na tulungan ang mga kanayon. Nagsimula na ang dalaga sa pag-iinsayo. Napalakasin ng kanyang sarili para maging matibay ang kanyang pangangatawan. Tinutulungan na rin siya ng mga kaibigang engkanto sa pagsasanay. Dumating sa punto na nakakapasok na si Nena sa mundo ng mga engkanto sa tulong ng tangan nitong mutya ng kabute. Lalo na't naging matalik na nitong kaibigan ang anak ng hari ng mga engkanto. Lumipas ang ilang linggo na pag-iinsayo ni Nena sa mundo ng mga engkanto ay naging malakas at maliksi ang dalaga. Sinanay rin ito ang kanyang sarili na maging dalubhasa sa paggamit ng espada. Hindi naman nalaman ni na Inday at Enteng na tumutungo ang kanilang anak sa mundo ng mga engkanto dahil magkaiba ang takbo ng kanilang mga oras. Sa mundo ng mga tao, katumbas ng 1 oras ang 1 buwan. Sa mundo naman ng mga engkanto, kaya't malayang nakakaensayo ang dalaga na palakasin ang sarili dahil magkaiba ang oras ng mga tao at mga engkanto. Bumuo ng
hukbong sandatahan si Nena sa tulong ni Prinsipe Saturo upang labanan ang kampo ng kadiliman. Upang hindi malaman ng mga magulang ni Nena ang magaganap na digmaan, ay tinulungan siya ng isang makapangyarihang lamang lupa na patulugin ng kanyang mga magulang. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel para sa mga kwento ng lagi.